At na ang Department of Education kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ibalik na sa June to March ang schedule ng pasukan. Lalo pat dahil sa matinding init, maraming estudyante na ang nagkakasakit. Nagbabalik si Gerard de la Peña. Sa pagtindi pa ng init ng panahon, tumitindi rin ang panawagan ng mga magulang at mga paaralan na ibalik ang dating school calendar kung saan tumatapat sa tag-init ang bakasyon ng mga estudyante o mula Abril hanggang Mayo. Matatanda ang inurong noon ng pagbubukas ng klase noong pandemya. Inirekomenda ng Department of Education kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabalik ng dating school calendar. Our option could be to count Some days as alternative delivery mode and not, which are not necessarily uh, in-person classes. Definitely Saturdays and Wala holidays. Wala na silang pahinga. Ayun Ay, na nga, na ka, Mr. Chair. Yun yung sinasabi natin na isa sa mga compromises natin yeah. because if we do that aggressively, then okay. sacrifice natin yung some hours for the learners and some days for the teachers as well. Dahil sa matinding init, dumarami rin ang naitatalang heat-related illnesses sa mga estudyante ngayon. Sa pinakahuling datos ng Department of Health, mahigit anim na pong kaso na ang naitala. Karamihan dyan ay galing sa Central Visayas. Nakarana sila ng heat exhaustion at hyperventilation. Children have less experience recognizing heat stress symptoms, less awareness of their hydration status, and less of an urge to drink water. Hence, they have more difficulty modifying their behavior and environment, which makes them all vulnerable to health-related illnesses. Sunod-sunod na brownout naman ang naranasan sa Bacolod City. Nasunog kasi yung ilang transformer, fuse at kable ng kuryente. Nag-ugat yan sa pagtaas demand sa kuryente ngayong tag-init. Ang Zamboanga City LGU naman magsasagawa ng cloud seeding para solusyonan ang problema ng supply ng tubig sa lugar. Isang milyong piso ang inilaan na pondo ng lokal na pamahalaan dito pangungunahan ito ng Department of Agriculture at Philippine Air Force. May ilang LGU naman sa Northern Luzon ang magpapatupad ng 4-day work week dahil sa matinding init. Sa Kawayan City, Isabela at Bayan ng Santa sa Ilocosur, 7 a.m. hanggang 6 p.m. ang working hours ng LGU sa loob lang ng apat na araw sa isang linggo. Hindi sakop dyan ang mga nagtatrabaho sa frontline services tulad ng emergency response, traffic at health services. Ngayong araw, Posibleng pumalo ng 48 degrees Celsius ang heat index. Posibleng sa pili Marina Sur, base sa forecast ng pag-asa. 34 na lugar din ang maaaring makaranas ng damang init na 42 degrees Celsius pataas o maituturing na danger level. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Mga kapatid, Maui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.